Hello guys, good morning guys. Uh, meron tayong gagawin ngayon. So, first time kong mag install ng software ng CMS ng BioLite guys. So, kasi mas kabisado ko yung mag install ng software ng MindRay. Kasi actually, uh, sampung CMS kami meron na MindRay. So, ngayon nagpalit sila ng brand. So, BioLite. So, BioVision yung CMS nila. So, kasi meron kaming bagong bubuksan na ICU na 20 beds capacity. So, 20 na monitors ang i-install ko. So, mag, meron akong dalawang CMS kasi medyo malawak yung area. So, ngayon mag install ako ng software kasi dumating sa akin yung ano yung item monitor at saka dangle lang at saka yung CD kahit sa USB ng printer. So, hindi siya naka install na sa uh, ano, sa tabi yung sa computer guys. So, ito si ko binili para makamura yung company ko. So, si Parit na binili. Yung computer, hindi niya kasama doon sa PC monitor. So, ang binili lang ng company namin is Dangle Software. So, ito lang yung pinadala ng company ng BioLite. So ngayon, subukan ko siyang mag-install ng software. So nandito naman sa guide. So may guide naman ng software. So ang requirements na guys na CPU is uh, nakalagay naman dito. So Windows 7 Professional, pwede. So pwede din siyang Windows 10 Professional. Windows Server 2008 and Windows Server 2012. Tapos yung operating system niya guys, ang required is Windows... Windows na either Windows 7 or Windows 10 basta 64 64 bit 64 bit yung requirements niya. Tsaka yung mm, CPU requirement niya is ang yung in, storage requirements niya guys is uh uh in the, kasi dalawang drive ang required niya eh. The drive A at saka drive D, drive E at saka drive D. So ang requirement ng drive A is at uh, top to so Tsaka yung drive day is 1 terabyte. So, sa storage lang yan. So, ito guys, naka, ang CPU na gamit ko is Dell. So, naka 256 GB ang SSD niya. At tsaka 1 terabyte yung SSD niya. Ah, is, ah, it's DD. Yung hard drive. So, yan, mag-install tayo. So, ito yung aking mga monitors. So, yan. Yan, BioLite na Ito guys, BioLite na P15 model Yan, P15 Inibu So, first time ko mag-install ito ngayon Kasi masanay ako sa Mindray na T5 At saka yung N-series nila na N17 at saka N15 So, ngayon nagbago ng brand Siguro mas mura Ang BioLite So, try natin i-install yung software kasi hindi siya pre-install kasi nga bumili lang kami ng tingi-tingi separate yung CPU so danggil lang ang binili so ito try natin guys so install natin kung kakayanin ba ng powers so una guys naka-indicate naman dito so sa manual ng mga requirements so kailangan mamimit mo siya yung mamimit mo yung requirements niya bago ka makapag-install ng software so ayun so dito na tayo diretso sa uh, installing central monitoring so installing central monitoring system software so dito na tayo diretso kasi naka naka-install ko na-install ko na yung windows niya so mayroon na rin siyang uh, Microsoft Word so in-install ko na rin So, lahat naka-install na. Ito na lang software ang papakita ko sa inyo kung paano mag-install nitong software na to. So, ang version pala nito guys is uh, yung CMS version niya is 0.1.01.00 So, napaka-importante version. So, ito, bini, ito yung BioVision. Hindi siya BiniVision kasi sa, si, sa T5, sa Mindray is BiniVision. Ito naman is BioVision. So, kaya guys, ang required mo is meron ka dapat ito yung gamit kong CPU. So, meron siyang CD na parang pang laptop na siya. So, compress na. Install lang natin tong software, ah, uh, CD. So, parang na tong laptop, tong pang laptop na tong ano niya. CPU niya, insert lang niya, guys. at uh, take note nga pala, guys, sa mga, sa, ano, sa dangle. Bago ka mag-install ng software pala ng CMS niya, hindi wag mo munang i-install yung dangle. So after na na-install mo na yung software saka mo sa i-install yung dangle. So nag pop up naman, so run mo lang siya. So dito drive Binibation software, i-run mo lang siya. Yan. So i lang. So kung andito naman yung ano niya. So hindi siya naka-autoran kaya i kaya hindi siya hindi siya naka -auto -run, So i-click mo lang yung drive yung this CD drive. So click mo lang siya. Automatic na magra-run yan. So gamit ko nga pa lang monitor guys is uh 40 ano ba to? Yung 40 inch. Yung model nito. 43 inches na TV. TV monitor. TV monitor na 43 inches lang guys. So, run as, hindi siya mag run as administrator mo siya guys kasi ayaw niyang mag-run ng uh, pag double click mo lang siya guys ayaw niyang magtuloy so kailangan mo siyang i-run as admi, as a administrator so ayan okay so I accept agreement so dito guys pwede mo siyang i-install sa mamimili ka ng naka-deport siya sa D so ang di kasi nito guys is uh, drive din niya dito is uh, ito yung drive din niya ito yung pinaka hard drive niya ito yung pinaka malaking drive so ito yung 1 tb ito yung ano boot system niya is uh, 256 lang to guys na at uh, 250 GB lang na SSD so ngayon guys dito natin i-install sa drive d para mas malaki so next uh, sit up requires at least two thousand two kb or free space nya so yes create desktop shortcut next so install so sit -up was unable to create directory d vision cms error access is denied. So, may error tayo guys. Ayan. So, mayroon akong error. So, hindi ka pwedeng mag-install sa D. So, kailangan natin ng i-try natin i-cancel. So, mag-drive. Run tayo ulit. Run administrator. Yes. English, okay. So, accept. So, dito tayo sa drive D. So, huwag tayo dun sa uh, local C. Ayaw niyang itanggapin doon sa drive D. So, dito tayo. Okay. Next. Next. Install. Ayan, guys. So, ayaw niyang itanggapin doon sa drive D. Kasi, ayaw, hindi ko alam kung bakit ayaw niyang itanggapin tanggap, doon sa drive D. So, dito tayo sa drive C mag-install. Kasi, uh, parang storage lang ata yung drive drive na yon so ngayon guys bak o oh, baka naman hindi ko lang alam talaga kung may setup doon sa drive drive na para doon ma-install so dito ko na, na install sa drive si guys so finish restart so kailangan mo mag-restart guys always so restart lang natin so na-install na natin yung software so dito na tayo ngayon sa i-install natin yung dangle. So, i-restart lang. So, yun lang na unang sinasabi niya. Installing software, select language, okay. So, accept, okay. So, restart, ready to install. Create this So, and guys, nung katapos nung place insert dangle sa guys, sinasabi niya nung ni-restart natin. So, nung ni-restart ko sinasabi niya place insert dangle. So, insert ko na tong ating super dog. Ayan guys. Super dog. <laughs> okay, yung Chinese eh, super dog eh. So, insert ko lang dito sa USB niya. So, yan Insert na siya. So, So, i-okay lang natin. So, ang sabi niya, to ensure that the process scanning, installation is ready. So, kailangan mo siyang i-settings yung size niya, si screen size niya para ma-detect yung ano natin, yung CMS. So, sabi niya changing the screen size will be after restarting the system okay so dito na tayo sa installing USB so nire-required niya guys i-install yung USB is sa back side so hindi sa front side so ayan yeah. connect the internal system through the standard USB cable during the installation should be USB interface behind sabi niya sa behind hindi pwede sa front sa likod natin ikabit guys so tanggalin ko muna so dito ko sa likod ikabit so sa likod natin na ha ikabit so ayun na nakabit ko na sa likod So, ibabagoy natin yung screen size kasi required niya is uh, 1920 by 1280. So, dito tayo sa screen, personalized display settings. Ayan. Dito tayo guys. I-right click mo lang to guys. Right click. Uh, refresh mo na natin. Right click, display settings. So, punta tayo dun sa recommended settings. 100% landscape. So, detect advanced display settings. 12... 43 inches TV Naka-record niya So, dito tayo sa display adapter. Display. So, 1280. Okay, okay natin na yan. Naka higher display TV. So, ina-appear niya guys yung ano, yung mismong ayun guys, naka-recommended siya is 12 1920 by 1920 by 12 1080. So, yan ang recommendation niya guys. So, okay na yan. Detect na yan. So, after ng installation ng software, dangle we'll run the software after entering the software select system settings menu screen menu tapos na tayo dyan sa screen menu so screen size interface size if so, na tayo dyan So dito na tayo sa open na natin yung swiper Changing the screen size will take effect of the after restarting Okay So Dito na tayo Kikip natin yung ating in-install na software sa desktop Sana nayon, CMS Hindi ko makita Ito Ito guys CMS Biovation Click natin So, Ayan, guys. Wow! Central monitoring system. Yon, uh, Hindi siya nakakunik ng network kasi hindi pa ako nagkukunik ng network niya. So, isi-set up ko pa yung... Isi-set up ko pa, guys, yung kanyang network settings. So, net network is disconnected. So, hindi pa ako nagkukunik ng network dito. So, ngayon, guys, uh, mag-sample lang muna ako ng isang uh, CMS konek ko muna yung isa. Isa lang. Tatry ko lang kung kasi magbabago pa ako ng software. So gagamitin pala natin yung network cable guys is sa cross. So siguro naman alam nyo na kung paano mag-connect pag paano mag ano ang connection ng cross at saka straight. So sa cross is sa sa cross as well, usually sa cross ang ginagamit sa mga CMS guys. Cross connection. So So na alam mo na alam mo naman siguro yung connection niya. So white of orange, orange, white of brown, brown, uh, at ganun lang yung connection niya, guys. So kita try ko muna ng mag-connect ng network bago ko siya i -sitting. So try natin mag-connect. So, direct connection ko muna, guys. So, itatry ko lang kasi first time ko mag-install, hindi ko kabisado kung mali-detect ba niya yung monitor. So, hindi. So, direct connection lang muna tayo. So, kailangan, check natin yung... Check natin yung settings dito. Unang-una, isit mo na rin pala yung settings dito, guys. So, so, ayan, guys. So, ano, access lang natin yan. So, hindi siya pa siya ma-configure kasi wala pa siyang so, wala siyang connection. So, ngayon, guys, i-exit ko muna to. So, hindi ko pa kabisado to paano kung paano, paano first time kong mag- install lang ganito guys so na nga pa kung mine ray lang sana to wala mani ay problema ah uh, bio so bagong produkto so bagong kaalaman so kailangan nating explore so hindi ko kabisado yung ano niya paano ko i-exit kasi sa ano kailangan mong mag-password bago ka mag-exit sa windows so dito dito natin alam kung paano system settings paano ko ba sa exit mm -hmm. shutdown lang meron siya device manager history settings dito kasi sa sa mindre meron siyang exit exit ta uh, cms so pupunta sa sa windows dito wala so display yun yung mga ano niya may mga password pa So, madali lang naman yung password. Meron akong copy ng password nito. So, madali na lang yan. So, ang kailangan ko lang dito is network. May password siya. Local IP niya is 169. 169. Yan. Ito yung naka-default password niya. Ay, default IP niya. Local IP address. So, 155-169-256-186. So, ito try ko lang dito din guys kung madidetect niya yung password ng naka-default niya is local, local IP niya is 169 so surat sulat ko muna guys default niya is uh, one IP default 169.254.186 one 155. So kasi babaguhin ko naman to guys kasi naka central kami, central IP anay network kami sa central ng hospital. So i to doon para yung data niya i ko to sa HIMSS na program system ng company namin na sa HIMSS na i na lahat ng data babato na doon sa patient patient uh, data. So lahat ng pasyente, yung data niya is pupunta na doon sa pinaka-system. So, nalo na sa pinaka-system ng patient. Itatype ko lang yung, i-input mo lang yung ID number ng patient. So, pupunta na yun doon. So, i-configure it, ko pa rin. ko pa din yun. So, dito muna tayo sa network. Gusto ko lang munang malaman yung connection, connectivity ng dalawang monitor at saka yung CMS. So, tatry lang muna natin. So, kung 2515 doon, magbabago tayo dito ng kasi ganito lang naman sa titingnan lang natin dito sa muna natin sa ano nya settings muna natin dito sa patient monitor so saan tayo pupunta ganito ba to ayan so ganito ba so punta tayo sa maintenance So, ang maintenance password niya is yun lang. Alam ko. Guys, so, may kopya ako ng mga password niyan guys dito sa aking cellphone. May isa. So, hanapin ko lang. sa na yun? So, dito ako. P15. Sana yung punta ko ng BioLite. Sana ka. Sana dito yung mga password na binigay niya. Try ko yung Try, try ko yung password ng maintenance 1, 2, 3 4, 5, 6 Enter natin. Okay So, wrong password Hindi yan Ano binigay niya? 7, uh, 8 try natin yun 7 7852 hindi pala 785 785623 623 enter ayon yun yung password na guys 785 so punta tayo dito sa ayan guys um, device patient management CA module review dito tayo network setup LAN settings so 192 nakalagay dito guys kaya hindi siya connect So, paano ba ito ibaguhin dito? Ito yung local IP niya eh. So, dito guys pala, pag mabago ka dito, hindi ka pwedeng dito magkukunik. Pag... Ito guys, kasi 192.168.0 sa monitor niya. Dito guys, wala. 1... 192.168.0.194 So dito guys, magbabago tayo ng ay dito sa computer. So, kailangan natin pumunta dito sa Windows. So, cancel lang natin yan. Kailangan natin umixit. So, shutdown na lang natin guys. Kasi wala. Di ko alam kung paano. Ah, cancel ko muna. Doon ko muna. May shutdown, may restart. Ang password ng restart guys, hindi ko rin alam. So, kailangan natin alamin. So, try nating wala, Hindi ko alam to kung paano i-shutdown. So, kaya dito kasi sa Mindray, kabisado ko eh. Dito, baka anong shutdown dito? CMS 1, 2, 3, 4, 5, 6 na. Kaya natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Hindi siya. Ano pang iba? 7, 7. One 2, Try natin 1 So hindi yan yung shutdown password nya So saan yung shutdown nya Baka malalito sa manual naman Keep alarm speaker Tingnan natin dito guys sa shutdown guys Central Monitoring Shutdown. So, guys, mahirap mga pa. And guys, mahirap mga pa. So, dito tayo sa status nya So, punta muna tayo sa... Hindi ko ma-shutdown guys eh. Kasi mahirap. May password. So, dito tayo sa system settings. So, pupunta tayo dito sa Factory, so ang password ng factory is Ano bang sabi ng engineer ng byline? So hindi mahirap magkabisado So bago kayo maka exit ng windows guys, so dito punta kayo ng factory So password niya is 123 Ay sorry 125 689, 689, yan yung factory, ano niya? okay So, punta ka sa exit to the system. So, yes. Okay. Ayan, guys. So, shut down. Pupunta ka. Ganun pala yung ano niya. Shutting down niya. So, pupunta ka rin sa... So, punta ka rin sa Windows. So, kaiba talaga sa Mindray. So, ngayon. So, nasa Windows ka na, guys. So, magpo-sit up ka ng IP. So, punta ka rito sa Google. Google. So, right click mo tong Google. Kasi wala na siyang ano siya, wala na siyang iba na yung ano niya. So, yan. So, po, dito na lang tayo sa network settings, mas mabilis. Network settings, network settings. So, punta ka rito. So, no internet access. Punta ka sa properties so edit ip Ayan, guys automatic naka automatic kasi siya so punta ka sa manual manual ip na siya ip for on i on mo to lang to guys so ayan mag ano ka na diyan ip address mo so ang ip address ko dito is nag-impose sa 192 so, i-try ko dito dot zero dot ninety four dito gawin ko tungo 200 hundred so subnet mas nya is usually two five five dot two five dot dot zero so ang gateway nya ita try ko yung 192, 192, one nine dot one 68.0.1 So, siguro isisave ko na yan. Tingnan natin kung So, ang IP nya manual. So, IP for nya again. So, can't save IP address settings. One or more setting and try again. So, ano bang IP dito? Can't Alternative DNS niya. DNS. Hindi ko rin alam yan ah. So sa IP port lang dapat tayo. Ba't hindi niya masave yung IP? ng manual. Ano ba ang DNS nito? di ko alam DNS nito eh. Yung port DNS. Uh, 8080 kasi dun sa Mindray. Hindi ko alam ito eh. So, hindi siya pwede sa 200, gawin natin ng uh, 100. So, isi-save natin. Hindi ayawa. Ah. Try again ah. IP4 dapat kasi tayo eh. Bakit 168?

Save me I think. driver service sit as internet code but hindi siya nag go ma hindi siya nagma manual ip6 nga tayo One

kayao din. Try again din siya. Hindi na siya pwede dun. So, and guys. Hindi ko maano yung network niya. Hindi ko pa ma-set up yung network niya. So, ah, uh, tingnan mo na natin dito. Kung makuha. Kasi dapat yan magli eh. Hindi na makapag-link pag hindi mo siya nalagyan ng IP address yung yung ano alarm box not connected so dito tayo sa system settings dito tayo sa factory sa 125689 okay so dito sa network network niya is 169 local IP niya 169.254.186.155 So ito yung local IP niya. So CMS niya 155 pala dito. So i-try na ka-default sa 155. So 155 siya naka-default, guys. I-try natin dito sa dito tayo mag-change ng network. Ano nga ba yun? Default niya sa lima tango tinangkom ko. talay factory one two five, six eight, network nya is default nya is two, one 254 254.186.155 five disconnected yung status niya. So, tingnan muna natin dito sa since IP tayo dito. Then, since IP tayo, okay natin ng 169 dot 254 ito ay 169 slash two five four. by 4 that one eight six one five six 1 enter so then then ko apply So, CMS natin dito. Central Monitoring System. Baguhin natin to. One, one six, nine. Two five four one eight six one five five. enter so that is a device manager bit number 1 identify identify so, device manager hindi siya identify so hindi siya guys, dito tayo mag-change sa adapter option and right click mo to this one properties TCP IP protocol dito tayo mag-add ng ano IP address guys so use IP settings dito tayo guys try natin dito kung uubra ba siya 192 168 192.168.0.200 itu okay, gamitin ating ip address guys submit mask nya is automatic that one default gateway nya is 168. ai sorry

Na natin kung magkoconnect connect dito naman 192168.0. ano na ba dito na kali. Okay? Tingnan ko muna yung nasa dito. Maintenance. Oh. Yung maintenance dito. 785 ano 785 62 I've sa isang summary na network set up and settings 194 ito 1953 195 enter Subnet mask niya, okay na yan. Dapat yan. sa mo na po mga subnet mask? Dito sa ano? Dito sa manual. Ah, Ayan o. Dito, mayroon dito eh. Yung user at saka yung yung installation niya. Nandito yung subnet mask niya, 255. At saka yung nandito rin yung mga ano niya. So dito kailangan mo daw sabi niya inst ano ulit ano ito ulit at the same time nahirap to hindi, hindi kabi nahirap tong central ano ano to hindi, hindi tulad ng mind ray madaling ano at least yung mind may nag training talaga na engineer doon eh dito kapak pero sabi niya basta may pima nga to nakasama daw sa contract yung pagturo nila patient name ah, oh, request daw request lang dapat nga meron eh pwede ba siguro request na ano dito paano naman ito mag admit ano dito ano pwede mag admit ah para ano paano ba mag admit dito yan double click Department, bed number, identity. Dapat pag in-identity natin, mag-a-appear na dito eh. Okay. Eh. Hindi nga nakakunik eh. Kailangan natin Kailangan na ng ano? Uh, Lan key. Ay, yung ano, yung si switch. Kailangan natin na tanit switch to. Hindi <coughs> man na lilipit mo. naman. Eh, ay pick on pig piping ko muna yung ano pala. Piping mo ko, piping ko muna yung monitor ko na lilipit. So, dito tayo sa maintenance. Password niya is 785 623 Enter. So, punta tayo sa network settings. LAN settings niya guys as 192.168.0.195. So, submit mas is 255 and gateway niya is 192.168.0.1 so sa CMS guys ang CMS ko dito na in-install sa, ano, sa kabila is 192.168.200 so yan guys ito yung CMS number ko ito yung CMS IP address ko guys so enter natin yan okay So ngayon guys, na-set up ko na yung monitor. So mag-open tayo dito ng CMS. Open ko na yung CMS guys. So, i-open ko na yung CMS. Hmm. So, ayan guys. Okay. Ayan. So, mag-admit ako. Ayan guys. Click ko lang itong ano na to. So, identity. So, ayan guys. Nakita ko na. Ayan. Communic na siya. So, dito guys. Kailangan mo siyang i-add. Ayan. So, ayan na guys. So, pag mo yung identity device, may kita mo na nakalock na ano. Yan. Ibig sabihin na detect niya na yung monitor ko guys. So, ayan na. So, ganun lang kasimple guys. Ayan o. ko na. So, ayan na guys. Na-configure ko na siya. Uh, ganun lang kasimple pala. Ayan. So, na-monitor ko na yung monitor dito. So, doon. So wala akong switch kasi kaya isang, isang monitor muna ang kinabit ko. So tinesting ko lang guys kung gaano. So paano ko sa makonek. So ngayon guys, na ko na. So ganoon lang kasi easy i-connect pala. So ayan. Isang monitor. So isang monitor naka-direct muna sa LAN cable. So ayan, connected na siya guys. So, ganun lang kasimple, guys, mag-connect pala ng BioLite na first time kong mag-install uh, ng software niya. First time kong mag-install ng software at saka yung network niya, kung paano yung settings, paano ko ma -di display yung monitor dito sa CMS ko, guys. So, ayan, guys. Connected na siya ng dangle ko. Yan. So, ganun lang kasimple, guys. So, pag tinunoy ko yan lahat, guys, kailangan ko mag-connect ng switch, yung hub. So, hanap ko na ako ng switch. Hindi ko makita yung switch ko. So, bago ko siya i-connect lahat yung mga monitor na yan. So, ganun lang kasimple guys. Kung ano yung IP mo dito, IP mo ng CMS, i-connect mo lang dito sa IP ng CMS dito ng monitor. So, dito sa maintenance, pag pumunta ka sa maintenance, 7, 8, 5, 6, 2, 3, So, pag punta ka dito sa network setup. So, napakasimple lang. CMS guys, kung ano yung CMS mong naka-IP dito, so, yun din yung I IP mo dito sa CMS. So, yun na guys. Malilitik mo na sa ngayon doon. So, yun lang guys. Oh. So, connected na siya. So, ganoon lang guys. So, ganoon lang kasimple mag-install pala ng software ng BioLite. Inibio P15. So, inhibition naman to. Uh, BioVision naman ng kanyang CMS guys. So hanggang di tenang guys